The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa pagkita tamang Opo, oras si mo po ba Mr. ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Webes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa Gemia for the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon sa ating tabang medical. Kasama natin ngayon si Lenny Ventura at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang pamangkin na si Irisha, 13 taong gulang at 10 araw nang naka-admit sa ospital. Magandang hapon po, Nanay Lenny. Bali ako po, ma'am, lumalapit sa inyo dahil malaki po ang aking bill. Opo. Abot po siya ng mahigit Kumustahin 1 ko muna million. po kayo, Nanay Lenny. Ano? Kumusta po kayo ngayon, Nay? Opo. Okay. Yun ang pinakamaganda pong pakinggan. Okay po kayo ngayon. Pero, eto pong si Irisha, kumusta po siya Okay ngayon? naman po siya. Okay din. Kumbaga, papalabas na sana kami kaso yung bill pa namin. Ayun. So, papalabas na sana, pero meron po kayong iniindang Opo. problema na mataas na mataas bill. po Okay. So, bago po na-admit itong si Irisha, ano po yung naramdaman niya? Una Nay? po yun, ma'am, nagsuka ng 2 days. Tapos, kumbaga nanghina ang katawan, bumagsak yung ano niya, yung ito hindi na magalaw. Dinala namin siya sa maliit na ospital sa Biga man din sa Catanduanes. After noon, nawala yung ano niya, yung paghinga, parang yung oxygen. Para kinapos po ng paghinga. Opo. So, Doon galing pa po lang- kayo ng Catanduanes. Opo. Tinubuhan siya para makabiyahe papuntang AVMC Vera Catanduanes. After no na 2 weeks siya doon, naka-ICU siya matagal, mga 2 weeks. Tapos hindi man siya nagaling doon, ni-refer kami dito sa BRHMC. Opo. Ano daw po yung findings ng doktor? Ano daw po yung siya, sakit yung ng bata? Guillain-Barré syndrome, yung autoimmune system, tapos bumagsak yung kanyang immune system. Opo, Tapos autoimmune nagkaroon po siya system. ng severe pickup, pneumonia. So, dahil mahina yung resistensya ng bata, nagkaroon din Opo. po siya ng pneumonia. Opo. Opo. ICU siya ng Opo. isang Kayo po buwan. ay tiyahin. Opo. Opo, ng bata. Asan po yung mga magulang nito? Yung tatay po nun, matagal na, ay iniwan po yan sa akin, nasa Mindanao. Bale, mag-grade 1 hanggang grade 6 na sa akin na siya. Yung nanay, may asawa naman pong iba. So, ang kapatid niyo po yung tatay? Hindi po. Wala man po akong ano sa bata. Yung asawa ko lang ang may relasyon sa Okay. So, kayo po ay, yung asawa niyo po, yun po yung tiyuhin Opo. talaga nitong bata. So, kayo po ay dahil asawa po. So, okay, naiintindihan ko po. So, kayo po yung nag-alaga simula po Opo. ng grade 1 hanggang grade 6. So, kumusta naman po ito bago po nagkasakit? Maano naman po siya, hindi naman siya sakitin yung na ano talaga. Biglaan man po yung pag ano niya, pagkasakit na ganyan. So, umpisa siya ng 3rd week ng May.
hanggang June na po. Opo. Gano'n niyo po kamahal yung bata? Kasi syempre kayo po iabot, di ba? Turing ko naman po talaga sa kanya, tunay na anak ko naman. Opo. Kaya mula ngayon nang hospital siya, June 5 hanggang dito na, hindi pa rin ako nakakauwi sa amin dahil sa kanya. So, isa ka pong mabuting tao dahil kahit hindi niyo po tunay na kadugo, 'di ba? Tinuring niyo po Opo. siyang parang tunay Opo, na ma'am. anak. Opo. So, meron po ba kayong contact? Nakakausap niyo po ba yung tunay na magulang, yung nanay especially itong bata? Yung nanay po, wala na po kasi may asawa na yun. Yung tatay lang, medyo na ano rin siya dahil nakita naman niya na yung anak niya na ganon, parang naantigman din siya. Kumbaga ngayon, nag-aano naman siya ng kahit kunti para may maipadala sa bata. Ano po yung trabaho ng tatay? Nasa ano po yun, sa Mindanao, nasa construction man po siya. Opo, isang construction worker na ginagawa din yung lahat para makapagpadala din po sa bata. Okay. Ngayon na lang po yung kasi yung the time talaga, sa amin naman talaga yung bata. Parang pinasalo na lang sa amin lahat. Opo. Simula po nung iniwan po sa inyo, syempre grade 1, medyo meron na pong isip yung Opo. bata. So alam niya po from the start Opo. na siya po ay hindi niyo po anak. Opo, Okay. So, ganun po siya na alam na maalam na niya na. pero lumaki naman po siya na sagana po sa pagmamahal. Opo, Galing po kasi sa ang inyo anak po. ko naman po, 2 lang po. So, kamusta naman, Ma'am Lenny, yung pakikitungo ng dalawa mong anak dito kay Aisha? Parang kapatid din nila kasi magpirinsan sila. Tama, no. Pero may mga oras ba, Nanay Lenny, na hinahanap po sa inyo itong tunay niyang mga magulang ni Aisha? Wala naman po, wala naman siyang sabi si mama sa ganun. Hindi naman kasi one time tinanong ko siya kung halimbawa dumating ang nanay mo, ano po, sasama ka sa kanya. Ayaw niya daw po. So namulat yung bata na wala siyang Wala siyang nanay at nanay. alam niya yung istorya kung bakit nasa inyo po siya. Pero pag tinatanong po niya sa inyo, ano po yung sinasabi mo sa kanya? Na Dito kay ano po, Aisha patungkol dito sa tuwing hinahanap niya po itong nanay niya or tatay. yung tatay naman po kasi, di ba natawag man po, kumbaga nagkakausap man din sila. Pero yung nanay hindi naman kasi ano na nga siya, maliit pa siya, pero alam naman na may nanay talaga siya. Kumbaga sa amin na talaga siya nag-ano. Opo. Opo. Alam mo partner, napunuan ng kanyang tita or ito nga si nanay, yung pagmamahal Pagmamahal ng isang ina. ng isang Opo. ina. Alam mo kasi kung kulang talagang hahanap, magtatanong patungkol sa kanyang tunay Tama. na At saludo tayo kay magulang. Nanay Lenny, talagang kahit hindi niya kadugo ay tinuring niya talagang tunay na anak ito. Hindi niya pinadama dito kay Aisha na iba siya para sa inyo. Opo. So kailan po kayo na-admit po ito si Aisha Bali, dito sa VR? dito po, Opo. June 21. June 21. So, Isang more buwan than naman. more than 1 a month month na din. and 10 days na po. Opo. At yung inaalala po ninyo, Yung bill yun po na lang kasi po yung kailangan. mahal yung mga gamot niyang ginamit kasi yung sakit niya, pambihirang sakit, tapos bihira ang nakaka-recover sa ganyang sakit. Matanong ko lang Nanay Lenny, nakakausap niyo po ba ngayon itong pamangkin niyo? Nakakausap po namin pero mahina dahil nagkaroon siya ng 1 month na tubo sa bibig. Mahina pa pero didikit lang sa tainga para makausap niyo po. Pero sa ngayon, medyo Okay na po naging siya. okay na po yung wala na karamdaman yung natanggal naman na lahat. Praise God. Para papalabas na pa po kami. Dahil lang po dyan sa bill naming mataas. Nasa magkano na po yung bill po ninyo dyan sa BR? Mahigit po 1 million. What? 1 million. Kasi po, ma'am, yung gamot nga po niya mahal po talaga sa sakit na GBS. Opo. Nung nakita niyo po at nalaman yung 1 million. aabot na sa 1 million yung hospital bill, ano po yung Naramdaman ko po, niyo, Nay? siyempre wala naman akong ganung pirang gano'n na sa hospital may babayad. Parang may nakapagsabi man sa akin na lumapit po sa ganitong Ako Bicol na maraming natutulungan po na kagaya nyo na may ganyan. Opo. Nung nalaman niyo po yun, Nay, hindi po kayo nagdalawang isip. Hindi naman po, kasi yun naman po talaga yung advices man kahit saan man. Ang Yun. lumapit po sa inyo pong yan sa Ako Bicol, Opo. Tabang Ora mismo. So, malaki yung pasalamat niyo po doon, Nay, sa mga nakapagsabi po sa inyo na lumapit po Opo, opo. dito.
So ngayon na naandito na kayo, ano po yung napakiramdam po ninyo na nakakausap nyo po kami, na ilabas nyo po yung hinaing po nyo? yung aking, siyempre yung 1 million hindi ko yun kaya kasi wala akong ganung pera. Parang Nabigyan ka yung ng pag-asa, nanay. Na Ayun. matulungan po. Opo, so ang kahilingan nyo po ngayon ay matulungan po Opo. kayo sa hospital bill. Para sa kahilingan ito, alamin natin, syempre, kasi yung Ako Bicol, laging handa yan, partner, sa pagtulong. Para malaman din natin kung talagang etong problema ni nanay ay tuloy-tuloy lang mawawala sa kanyang kaisipan dahil masusolusyonan. Solusyonan. Oo. At nakailang beses na tayo na nakapagbigay ng tulong, mga katulad ni Nanay Lenny. Napakinabangan yung mga marites. Yung mga nagkwento Tama. kay nanay, mga marites na sa paraan ng ganon ay matutulungan si nanay. Okay. Eto partner, para malaman natin kung masusolusyonan, matutulungan si nanay, nasa kabilang linya ng telepono ngayon si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Congressman Pido. Hello, Remy. Magandang hapon. Apo, magandang hapon po, Kong. Kong, naandito po si Nanay Lenny at meron po siyang alalahanin patungkol po sa hospital bill ng kanya pong pamangkin na lumobo na daw po dahil more than a month na po silang nagstay sa BRHMC. Kong, ano po ba yung tulong ang maibibigay po natin para naman ito pong alalahanin ni Nanay Lenny ay masolusyonan na po at gumaan na po yung kanyang pakiramdam? Nanay Lenny, magandang hapon. Magandang hapon po. At sa lahat ng Congressman. nanonood, nakikinig ng tamang Thank you ora po. mismo ng Ako Bicol Party List. Alam niyo po, alinsunod sa kautusan ng ating Pangulo at sa tulong na rin ng Ako Bicol Party List, lahat po ng pampublikong hospital, DOH hospital, ay dapat po magsisiro billing na. Kaya nga po, kami dyan sa BRHMC patuloy naglalagay ng pondo upang mabigyan ng tulong ang ating mga kababayan. So ngayon, kami po ay nangangako na tayo po ay sasagutin yung lahat ng bill natin Thank you sa po. BRHMC. Opo. Dahil po ang sabi ng ating Pangulo, dapat zero billing. Ibig sabihin po nito, Congressman, yung binabanggit po ni Nanay Lenny na 1 million po na bill sa ospital ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Tama po, sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Kautusan po yan ng ating Pangulo, pati na rin po ang patakaran sa DOH Hospital. Ayun, Yan. Thank Nanay you Lenny. po. naluluha-luha si Nanay Lenny. Opo. Nanay Lenny, direktahin mo na po yung pagpapasalamat kay Congressman Pido at ano po yung pakiramdam niyo po ngayon? Good afternoon po, Congressman ko. Maraming salamat po sa pagbigay niyo po ng tulong sa aming hospital bill. At sa wakas, na ano na rin yung aking damdamin na maiano ko yung nararamdaman Walang anuman ko. po, magpasalamat Thank you so po tayo much. sa ating mga kawani ng gobyerno, kasama na rin po yung mga doctors and nurses, and sa ating Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos, and syempre, sa nangunguna sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico. Opo, Kong Pido, kung meron ka pong mensahe dito kay Nanay Lenny at syempre sa ating mga kababayan na gustong humingi ng tulong mula sa Ako Bicol Party List, ano po yun, Kong? Nanay, alam nyo, ang Ako Bicol palaging nandyan sa pagtulong at sa paghanap ng solusyon para sa mga kababayan nating may kinakaharap na problema. And yan po ang aming mandato at sinumpa ang tungkulin at patuloy pong gagawin ng Ako Bicol Party List. Ayun, Thank napakabilis you po. ng pagtugon ni Congressman Pido Garbin at ng Ako Bicol Party List alalahanin ni Nanay Lenny. With that po, Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List, maraming salamat po. Maraming salamat, magandang hapon, mabuhay po, more power sa tabang ora mismo, Ako Bicol Party List. Ayun. Thank you po. Thank you so much. Yun. Yan. So, yung luha ni Nanay is tears of Of joy. joy na ngayon. Yan. Yan. So, yung ngiti niya, partner, talagang makikita mo na talagang Lubos na napunutan siya. ng tinik itong si Nanay Lenny. Salamat po sa inyong tulong sa Ako Bicol Party List, Tabang Oranges. Naniniwala ka na, Nay, Opo. ng Ako Bicol Party List ay katulong Opo. nakakampi pa.
Ayun. Yan. So pasalamatan mo rin yung mga Marites Nay dahil sa kanila Salamat nakarating ka po po sa dito. mga sa akin, nagsabi na ganito, lumapit ka sa Ako Bicol Party List para matulungan ka sa bill mong malaki. Thank you so much. Yun! Answered prayer, Nay. Walang imposible na sa Ako Bicol. Akalain mo 1 million sinagot Oo, na. 1 million. Yan din, partner, yung kautusan ni PBBM, ni Presidente Bongbong Marcos, na lahat ng ating mga kababayan, mapamayaman man o mahirap, dapat pag lumabas ng hospital, DOH hospital, Tama. dapat zero billing. Tama, kasi ikaw partner ay mismong pumunta at nag-attend ng SONA ni Yes. President Naramdaman ko din, Ferdinand. partner, yung kasiyahan ng mga tao na naandun na talagang pag sinabi mong hospital bill, zero billing yan. Ayan. So, sa DOH hospital. So, Nay, ayos. Okay na po. Opo. Salamat po. Yan, Opo. at makakauwi na kayo Makakauwi sa na po kami. Catanduanes. Sabi niya, partner, yes, makakalabas na kami ng hospital. Opo. At dahil, nanay, sa para na, kumbaga yung Marites ang nakapagbigay sa iyo ng Labas na labas ka na, impormasyon. Nay, ng hospital. Ano po, bali 1 week, babalik kami, pero hindi muna kami uwi ng Catanduanes kasi mahirap. May man po. follow-up check-up pa Opo, po. after Follow-up 1 po. week, bali ano muna siguro kami ng boarding house kung saan Okay, po tamang-tama po yan, Nanay. Dahil dyan, kailangan nyo pong mag-stay, kakailanganin nyo po ng pang-araw-araw na, syempre, yung pagkain. Tanggapin nyo rin po itong grocery packs mula po sa aming programa. Thank you po. Thank you so much. Mabuhay po ang inyong yung Programa, Nay. Yan. So, okay po yan, Nay. Opo. Kaya nyo pong bitbitin. Opo, thank you so much. Ayan. Yan. Opo. So, yan, partner. Ngiti mula sa isang tita na talagang nasolusyonan yung problema patungkol sa hospital bill ng kanyang kanyang pamangkin. Salamat sa Ako Bicol Party List. At maraming salamat kay nanay sa pagbibigay ng tiwala sa aming Opo, program. opo. At Salamat hayaan nyo po, po ma'am, meron po God kaming bless sa staff. inyo. Opo, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Yon. So, hindi po kayo pababayaan ng aming programa. Sige, partner, kung meron siyang mensahe dun sa Mensahe mga sa magulang. pamangkin. Sa pamangkin muna, O, sige. partner. Sa Kasi pamangkin kung muna. nakikinig siya ngayon, ano po yung gusto niyong sabihin sa kanya? Sa magulang po. Sige, magulang muna. Sige. Sana naman po, kung nakikinig po yung magulang, sana maging responsable man siya. Na ang Ano po anak yung niya- pangalan ng nanay? Ano po yun yung Idlin. Ay, limot na nanay. Edlin. Sa Katagalan na Nanay walang... Edlin. Nanay Yan, kung Edlin. nakikinig ka Edlin man. ano? Edlin ano? Idlin, ano po, Tusay. Nanay Edlin Tusay, kung ikaw po ay nakikinig, kahit matagal na po na iniwan mo yung anak mo, ngayon pong nangangailangan po siya ng tulong, baka naman, partner, yung puso mo, buksan mo naman Buksan yung mo puso naman mo para para sa sa iyong iyong anak. anak. Ayan. Ayan. So, mensahe nyo naman po sa iyong pamangkin, nanay. Yung nagkasakit po, ma'am. Apo. Sana naman po, tuloy-tuloy na yung paggaling mo at makapag-diretso ka po sa pag-aaral. Ayun. Maraming salamat, nanay. Thank you so at much. isasama po namin siya sa aming panalangin. Thank you po. Samantala, ito naman mga ka-aksyon, isang ina ang dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong mabigyan ng hustisya ang ginawang pambubugbog umano ng isang grupo ng mga kalalakihan sa kanyang 2 anak. Ang buong pangyayari at ang ora mismo nating pag-aksyon, panoorin natin sa Tabang Ora Mismo update ni Jennifer Polinar. Linunod nila ako talagang gumaganyan talaga ako sa tubig na mawawalan ako ng hininga. Kung parang mamamatay na ako, talagang pinurusya ko na sila. Pinurusya ko sila pataas, makalayo lang ako. Papatay na talaga ako, lalaki nila. Pagka wala ko ng malay, kala ko katapusan ko na yun. Tsaka naisip ko may iwan akong pamilya. Kahit may mga sakit kayong pinado sa ulo ko, nagtatrabaho pa ako eh. May ibang may pumapakain sa mag-ina ko. Balisa at hindi maalis sa isipan ng magkapatid na JP at Kenneth Marcaida ang bangungot ng pambubugbog na kanilang naranasan. Kwento ng magkapatid, nag-ugat ang lahat sa pangtitrip ng grupo ng kalalakihan na nag-iinuman sa tabing ilog na hindi kalaunan ay humantong sa pambubugbog na halos muntik na umanong kumitil sa kanilang buhay. Nung pauwi na ako,
dumating yung utol ko, tinawag ako na wag na daw ako maglakad pa uwi. Antig ulo kaninda paano ta nasigya po ako doon sa sa salog. Tinatawanan pa nila ako. Lahat sila tumatawa. Sabi ko, nang titrip ata yung mga tao doon na nag-iinom. Sabi ni utol, ano nga yan, tanang titrip ka mo kay sa tugang ko ngaya. May nagtulog sa kuya, ma'am. Ring ka ni. Tapos pupusakan akong gapo, nakailag ako. Susuntok lang anday ko nailagan tapos pagpalo ng kawayan. Doon ang pagkadismayo ko, yung palo ng kawayan. May impact, malakas eh. Si JP na tutulungan sana ang kapatid ay nahila at nabugbog din umano. Kinukursunada daw siya. Tinanong ko naman sila, bakit sabi ko naman kinukursunada yung kapatid ko? Anong problema nyo sa kapatid ko? Ba't yung pinagtitripan? Ano pinagsasabi mo? Nagiinuman na kami dito ah! Ano pinagsasabi dito? Okay, patagaya! Tagay mo na tol! Hindi ako tatagay! Lumusog na sila. Bago man ako makaabot dun sa kapatid ko, na na siya ng bato. Tapos yung kawayan, na siya? Plakda na. Plakda na siya talaga. Yung pinalo siya ng kawayan. Pag ako nakaabot dun sa bumabanat sa kapatid ko, ako na yung pinagano ng 5. Pagkasuntok sa akin, may tumulak pa kaya nakatapon ako dun sa may tubig. Kaya tumawak ko naman ito sa bato. Doon ako nila pinagbubugbog sa sinanong bato. Kung hindi lang talaga ako nakaalis, patay talaga ako dun sa tubig. Kasi nawawalan ako ng hininga, linunod nila ako. Talagang gumaganyan talaga ako sa tubig na nawawalan ako ng hininga. Ang lalaki, kinaganyan talaga ako sa ulo. Ano pa, may nakasuntok. Ito talaga yung naramdaman ko na parang sabi ko malangsa na yung tumutulo. May nagsusuntok basta ma'am, may sumusuntok. May sakal, may bato. Talagang papatay na talaga ako, ang lalaki nila. Siguro gaganyan ang ganyan ako sa ilalim. Hindi ko na sila natingin kasi yung pag takbo ko, patras. Nag-ano pa nga ako sa tubig, akala ko abutan pa nga ako nila eh. Dahil sa natamo umanong pambubugbog, ay nawala ng malay si Kenneth. Pero hindi pa rin umano huminto ang grupo. Daming dugo nito. Tapos pagka dismayo ko, nagising ako. Yung si Berning Dalit nasa nasa uluan. Pagka ko, gising. Tinignan ko siya. Gising ka na? Gusto mong patayin kita? Matindi ang natamong sugat at pinsala sa katawan ng magkapatid, kaya sila ay kinailangang isugod sa ospital para magamot. Ang kanilang ina na si Elizabeth Marcaida ay labis ang pag-aalala sa mga anak at dito, napagpasyahan niyang lumapit sa programa. Nagpunta po ako dito sa opisina ng Tabang Ora mismo para mabigyan po ng katarungan yung pambubugbog sa 2 ko pong anak. Anong gusto mong sabihin dun sa kalalakihan na bumugbog po dito sa 2 mong anak? Ang gusto ko, magkaayos lang kami sa barangay. Opo. Tapos mapapunta kami sa pag-uusap na magbabayad sila ng mga danyos nila. Yung araw na hindi ako nakatrabaho, yung araw din na hindi nakatrabaho yung mga anak ko. Sa ngayon ma'am, ano po yung gusto mong mangyari dito? Sa ganun po sir, kasi ayaw nilang magbayad sa mga danyos nila, edi tutuloy ko na lang po ang kaso. Masasampa po ako ng kaso laban sa kanila po para makulong na lang sila. Para sagutin ang reklamo, makakausap natin sa kabilang linya ang isa sa mga inirereklamo. Ito si Jose Andes Jr. Ang gusto ko lang naman po sana, yung magkaayos, hindi yung yung patas na laban po, hindi po yung puro kami po yung may kasalanan. Kasi po, may kasalanan din po sila. Ito mga ka-aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono natin si Police Master Sergeant Angelo Ariola, ang investigator ng Pilar Municipal Police Station. Maaari na po bang magsampa ng formal na kaso? I-turn over po dito sa amin para kami na po ang kumuha ng affidavit ng mga witnesses and then magpapile na lang po kami sa prosecutor. Ora mismong kumilos ang aming team upang samahan sila sa tanggapan ng Barangay Malbog Pilar, Sorsogon upang maipatawag ang 5 kalalakihan
Nasala rin umano sa nangyaring pananakit. Isa lang ang naglakas loob na kausapin ang mag-ina. Pero imbis na magkasundo ang dalawang panig, walang nangyaring pagkakaayos. Si Nanay Elizabeth, buo ang desisyon na magsampa ng kaso sa mga kalalakihan na bumugbog sa kanyang mga anak. Gaano ka ma'am ka-desididong magkaso? 100% desidido lang ko para makamit lang ang hustisya ng mga anak ko. Yung perwisyong ginawa nila sa anak ko, magkakaso na ako sa pulis. Bilang isang ina, hindi ka ma'am pwede makapagpabaya sa mga anak mo. At pinalaki ko nga yan ma'am na halos langaw tsaka ang lamok. Hindi ko yan kagat. Tas ganyanin lang nila. Nakapanayam din ng aming team sina Jerlina at Frauline, ang mga saksi sa gulo ng mga kalalakihan. At dito rin namin napag-alaman na sila ang umawat sa grupo upang makaligtas ang magkapatid. Ako po, nakita ko po, ganit po, kala namin patay na. Yung duguan na po, hinila namin. Ako hinihila ko na po si JP po. Tinutulungan namin kasi duguan na po. Nagmamakawa na nga po, sigilan na nila. Kaso nga ganun nga, sige-sige pa rin sila. Narinig ko rin yun, nabanta nila na papatayin daw si Kenneth. Nakita ko, nakadapa na, binubugbog, maraming nagbubugbog. Tapos wala nang siyang malay, may sumusuntok, pinapalo pa sa ulo. Gantong kalaking kawayan, tukaba. Paglapit ko doon, linuludod na siya, sinusuntok, linulod. Pag angat niya na siya, alis sa tubig, eto, putok na to, ang laki ng tama dito. Tapos panay pa ang suntok. Sabi ko, tama na sabi ko, anong ginawa niyo? 5 katao yung nakita kong bumubugbog. Tapos nung sabi ko, tama na ako. Yung isa, nakihihilam pa sa akin eh. Sabi ko, tama na, gusto pa humampas. Akala ko nga, patay na yan eh. Yung dinatnang ko doon, ay wala nang malay, hinahampas pa sa ulo eh. May bumubugbog pa. Tapos ginaganyan pa sa ulo, hinihila-hila yung ulo. Hindi rin namin pinalagpas ang pagkakataon na puntahan ang mga tinuturong sa laring. Ngunit tanging si Larry Andes lamang ulit ang aming nakapanayam. At dito, mariing itinanggi ni Larry ang mga akusasyon umano laban sa kanila. Ayon sa kanya, nagsasaya lamang sila. Ang magkapatid na Marcaida umano ang nagsimula ng gulo at hindi ang kanilang grupo. Usap-usap kami ng magkapatid na mag-happy-happy. Bayaw! Siya po na ito! Yan pala kayo, Bayaw! Katapos kumain, bandang hapon, pauwi na kami dito. Maya-maya, biglang dumating yung GP, pababa, lasing. Mga away. Nasa kabilang ilog pa lang, nagsisigaw na. Sabi niya, sinong magaling yan? Sino bang matibay? Suntukan tayo. Maya-maya, sumunod yung kapatid. Sino magaling? Suntukan tayo. Subukan nyo ngayon kami ng utol ko. Sa ilog kasi nakita yung mark dyan, hinamon yung mark dyan. Tapos nung makatawid na sa ilog yung dalawa, marami daw doon nagiinuman. Siya daw ang sinigawan. Sabi ko, hindi naman kami nagsigaw. Siyang nagsigaw Naghamon na sila sa amin. Inubos na kayo, pinagsisigawan na kami. Hindi nagpapigil yung magkapatid, tumawid pa sa ilog. Habang sinasabi ng Mark dyan, halika rito, matapang ka dyan sa lugar niyo. Tumawid ka rin dito sa amin. Sabi ng Mark dyan. Tumawid nga yung dalawa. Pagdating doon sa kabilang ilog, susuntukan na yung dalawa. Dahil dito, uminit din umano ang ulo ng isa sa kasamahan niyang si Mark Jan Auditor. Kaya nang makatawid ang magkapatid, doon na nangyari ang rambulan. Yun na nga, magsuntukan yung Mark dyan, saka yung Kenneth. Ako pang-out, nag-aawat na ako. Sabi ko, wala na, tama na. Habang umaawat, pagsabay na suntukan kasi nasuntok na rin eh. Idinidiin din ni Larry Andes na pera lamang ang habol sa kanila ng pamilya Marcaida, kaya umano sila ginigipit. Huwag siyang mukhang pera, gusto niya bayaran siya kahit hindi naman totoo yung mga sinasabi niya. Alam ng Diyos na wala akong ginawa. Balikwas sa nasaksihan ni Jerlina. Kasi nungalingan po. Kasi nakita-kita, laki-laki ng mata ko lapit ako sa kanila Paano hindi siya kasama? Gusto lang po niya lumusot sa kaso para hindi na siya makulong. Sana, Larry, huwag ka nang magsinungaling. Aminin mo lang yung totoo para hindi na masyadong lumala pa yung kaso mo. Hindi na nag-iba ang desisyon ng pamilya Marcaida.
Kaya naman, agad silang sinamahan ng team sa tanggapan ng Pilar Municipal Police Station para sa formal na proseso ng pagsasampa ng kaso. Sa pangunguna ng investigator on case, nagtungo kami sa tanggapan ng Sorsogon Prosecutor's Office para sa pagsasampa ng kasong slight physical injury with threat para kay Kenneth at slight physical injury naman para kay JP. Ayon sa humawak sa reklamo ng magkapatid, nakadepende sa desisyon ng piskalya kung maitataas pa sa kasong attempted homicide ang kaso. Tila ba nabunutan naman ng tinik sa dibdib ang mag-iinang Marcaida nang ganap na kaming makapagsampa ng kaso. Kaya't paalala ng mga otoridad, kung iinuman ng alak, huwag hayaang maapektuhan nito ang ating pag-uugali. Dahil sa simpleng pangtitrik at pag-aamok ng away, ay maaaring sa kulungan ang bagsak. Ayun, partner, ang sigaw ng pamilya, hustisya at makulong itong mga grupo ng kalalakihan. Alam mo, partner, ang ganyang trip-trip, dapat yan mabago sa pag-uugali ng mga kalalakihan. At magsilbing aral sana ito na wala talagang maidudulot na tama itong pag nasa impluwensya ka ng alak ay dinadaan na lang sa init ng ulo. May kasabihan nga, partner, na ang alak sa tiyan at hindi sa utak. Yan, di ba? Kasi pag inano mo yan sa utak, iba yung takbo, partner. Iba, magiging matapang ka. Magiging mainitin ang ulo, matapang, yun. Papasok na din yung trip-trip, partner. Di ba? So, kawawa naman yung magiging biktima. Ayan, at sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ama hirap sa kanyang kalagayan matapos na magkaroon ng komplikasyon ang kanyang leeg. Ang buong kwento at ating pagtugon, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan,
asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Tabang Ora mismo. Eto mga kaaksyon sa ating Tabang Medical. Kasama naman natin ngayon si Warlita Rizal at ang kanyang hinaing ay para sa kalagayan ng kanyang asawa na si Rex Llamazares. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Warlita. Magandang hapon po din. Curious lang ako, Nanay, ang pangalan mo ay very unique, Warlita. Saan po nanggaling itong Warlita, Nay? Hindi ko po alam kay nanay ko po. Hindi mo din alam. So, hindi ka din nagtanong kung bakit Warlita? Pinanganak po daw ako ng Bagyo. Ng Bagyo? Bagyong Warling? Sisang po. Sisang. So, dapat pangalan mo? Sisa. O, Sisa, di ba? Warlita. Parang Warlita. So, ano yung tawag po sa inyo? War po. War, di ba? Sabi ko na partner, isa kang gera. Gera. Oo. Bungangera ka ba, Nay? Hindi, sa mga anak ko lang po. Matapang po kayo? Opo. O yun. So, sige po na, nakakatakot sakto sa kanyang pangalan. Kumusta po yung kalagayan po ng mister po ninyo, Nay? Sa ngayon po, ma'am, medyo hindi pa siya okay. Kasi gawa po yung, may trick pa po yung leeg niya. Meron pang? Trick po, yung may tubo pa dito. May tubo pa yung leeg. Opo. Ano po yung nangyari? Makikwento nga po kami sa amin, Nay. Ano po yung nangyari kay tatay? Bakit po na-hospital? Bakit po siya tinubuhan? Nung last December 17, yung aksidente po siya sa motor sa Masbati, sa amin banda. Ngayon po, yung dinala ko po sa district hospital namin,
wala man po alibyo, kaya pig-refer kami ng provincial hospital din namin. Wala din nangyari, 3 days po kami doon. Hindi man lang nilinisan, hindi tinahi yung ulo. Kaya sabi nung doktor, i-refer naman kami pupunta dito ng BRTTH para maagapan yung pagka-accident ni Mr. Kasi 50-50 na po Opo, siya. pero nilatagan naman po na ng parang first aid po yung asawa niyo po doon. Meron naman Opo. po. So, tama naman po yun, Nay. Kung hindi po kaya ng kanilang pasilidad, i-refer po talaga kayo sa malaking ospital para at least yung buhay po ay maligtas, di ba? So, ang importante, nilapatan po ng paunang lunas. Okay. So, ano po yung nangyari pagkatapos po noon na nadala na po sa BRHMC? After po noon, sabi nung doktor, lagyan po daw siya ng tubo muna sa baba para makahinga po siya sa pagdaan sa kuryente lang po muna. And then after po that na ano na kami doon sa surgery ward dun sa 3rd floor sa ICU semi-private po. Doon po ginawa yung yung operasyon. Hindi po, yung paglagay sa lahat po ng ano niya. Yung ang tawag nun. Mga support pang-suporta po para makagalaw, para po kumbaga maayos yung pakiramdam. Opo, natulog po siya ng 1 buwan. Natulog po siya, hindi po siya hindi ko po alam nung time na yun kasi hindi man po siya nakagalaw, hindi ko nakakausap. Ayun po, nangyari nun. Sabi ng doktor sa akin, pag bumaba yung BP niya, nanay, lalagyan natin siya ng tubo. Sabi ko, bakit dok? Ganon mangyayari, lalagyan ng tubo. Kasi yung nanay, yung base sa CT scan ng Albay doctors, yung asawa mo po, in case nasa ulo yung unang dugo, nasa dibdib po. Gawa po nga yung pagka-disgrasya niya. Opo. So, isang buwan po na bago po siya nagising. Bago po siya nagising. So, ano po yung nararamdaman niyo po, Nay? Anong takot? Nakaramdam po ba kayo ng takot? Sa akin naman po, hindi ako natatakot kasi lumalaban po yung asawa ko eh. Kaya lumalaban po din ako. Opo. So, tama po yun. Parang sa inyo po umuhugot ng lakas si Mister. Pero kung makakausap niyo po siya ng mga panahon na yun, ano po yung gusto niyong sabihin sa kanya sana? Sasabihin ko sa kanya na lumaban ka para sa mga anak mong 4 kasi may buntis pa ko noon eh, 6 months. Ay, buntis po kayo. 6 months po yung tiyan ko na na-confine po siya. So, gaano kahirap po, Nay, na nagdadalang tao po kayo tapos kayo po yung nag-aasikaso? Grabe hirap, ma'am. Dinaanan ko pero binawala ko po yung dahil sa kanya. Kasi sabi ko, para lang sa amin, lumaban ka. Kasi ako lumalaban din kahit wala tayong financial na tumutulong sa atin. Mahal na mahal mo po si Yes Mister. po, ma'am. Kaya nga nalimahan ka na, umabot po sa 5 yung anak po ninyo. Yes po. Kung gumaling po si Mister, susundan niyo pa po ba yung bunso niyo? Ay, hindi na po. Ano Hindi po? ko po alam kung kailan po yung gagaling. Kasi sabi nga sa doktor, si Jesus na lang ang makapagpagaling sa kanya. Tama naman po kayo dyan, Nay. So, only God knows kung kailan po magiging maayos yung kalagayan po ni Mister. Pero nakikita niyo po, mayroong development kay Mister? Mayroon po. Kasi nung time na sabi ko, Lord, bigyan po ko sign na para gumising yung asawa. Kahit lang yung mata lang yung ng isa niya ang gumising. Gumising po siya, pero may trick na po siya dito. Ayun. Pero ang pinaka-importante, yung panalangin po niyo, Yes Nay, po. ay nasagot po. Opo. Gumising po siya. Gumising po Nung siya. una pong gumising, nagmulat po yung mata, kayo po yung unang nakita. Yes po. Ayun. Kinausap po yung mga anak niya sa kanya para gumising siya. Ayun. Opo. Yung sinabi mo, ma'am, na talagang kahit kulang kayo sa pinansyal, Yes po. ay pinaglalaban mo pa rin Yes itong gumaling itong si Mister. Gaano kahirap, ma'am, na umabot na ba sa puntong nagmakaawa kayo sa mga tao para matulungan? Lahat-lahat po ginawa ko para sa kanya. Kahirap-hirap po ako na humingi ng tulog sa mga FB friend, batchmate, classmate, saan po nang lupalop ng mundo, hiningi ko po yan. Kasi hindi ko na po talaga kaya. Opo. At sa tuwing nandito po kayo sa Legazpi para ito po, alagaan yung Mister na nasa ospital, sino po yung naiwan po ninyo dun sa iba pa po yung anak na nag-aalaga? Sa bahay lang po sila, yung 2 kong anak, yung 10 years old at saka 13 years old. Opo. So, paano yung pangangailangan po nila, nanay? Mayroon naman po doon tumutulong kahit papaano po. Opo. At ngayon, ang iniisip nyo po or kumbaga alalahanin ay yung mga uod na Yes nasa... po. Yes po, sir. Paano po nagkaroon ng ganitong Nung time po na yun, malinis po talaga yan. Araw-araw, 2 times a day ko po isa nililinisan. Ang problema po kasi,
Ito pong uod sa lieg, dahil sa butas po, dala po ng aksidente. Opo. Dito lang po yung may uod. Talagang may butas, inuudan siya, binutas ng uod. Pero yung trick niya dito, wala naman. Wala man. Dito lang kasi, gawa siguro na, nilinisan ko naman siya. Nung time na sabi ko, wag mo yan tanggalin yung guspad mo para hindi lang ngawin yan. Kasi ako, maglalaba, mag-asikaso pa sa anak mong 4 months. So, pagkita ko, ma'am, wala na, natanggal na lahat. Hindi ko na siya kayang pakiusapan kasi mainit yung ulo niya. Mainit daw yung dito nilagyan niya. At saka nag-aisip bata na po siya. Ayun. Sa ganyan, partner, talagang mainitin yung ulo. Irritable. Tama. Pag ganyan. Opo. Gano'ng kadami yung uod pong lumalabas sa liig niya? Ngayon tabi sa mga nanonood at kumakain, ano? So, gaano po karami yung... Marami po yung maliliit na uod kaysa noon nangyari nung last March. Ngayon, mas okay to kasi maliliit pa lang po siya kaysa di gaya nung last March na may buhok na po siya. So, nag-decide po kayo na lumuwas po sa inyong lugar para pumunta? Oh, yes, Doc. Ayos, sir. Yes, Doc. Doc. Salamat, Doc. Salamat, Doc. Alam mo, Sige, partner, Iha. naiintindihan ko si nanay kasi sa araw-araw na ang kausap niya talaga ay doktor dahil siyempre sa kalagayan ng mister, ang tingin niya sa'yo ay isa ka ng doktor. Sige. Ano po yung sabi ng doktor patungkol dito sa uod? Opo. Ay, yung sa uod naman, dapat lagi daw talagang malinis. Eh, nung time na yung Doc, hindi ko man po sa lagi Alin po yung malinis? Yung uod o yung sugat? Yung uod po. Dapat malinis yung uod? Ay, hindi. Lilinisan yung uod. Dapat matanggal. Para hindi po uudin yung sugat, dapat malinis. Okay. Pero anong advice ng doktor para hindi uudin po? Sabi ng doktor, lilinigan ko ng 3 times a day. 3 times a day? Yes po. Tapos, lagi po yung may high cleanse, plaster, at saka ghost pad. Kasi papalit-palit yung tubo niya eh. Pero may inireseta pong gamot? Sa ngayon po, may inireseta silang gamot. For ano lang po yun na sa pangati kasi nang kumakati at sa pagkirot. Pero yung sabi ng doktor, after 1 week, bago kami bibigyan ng panibagong reseta, kung anong result ng swab test niya doon sa doon sila magbabase kung anong antibiotic ang... Opo. Sa madaling sabi po nito, Nay, nakalabas na po si Mr. gawa ng aksidente. Ang iniinda po ninyo ngayon, yung nararamdaman niya pong dahil doon sa sugat na inuud na. Yes po. Opo. So, nahihirapan po kayo na saan kayo pala kumukuha ng mga pangbili ng gamot? Panglinis? Through FB Friends po, may mga busilak naman ng puso kahit papaano po. Meron po? Yes po. So, malaking tulong po yung po, kahit binibigay? Barya-barya lang po. Naipon ko naman po yan. Kagaya kagahapon, may niresita siya more than 500. So, nagawan ko naman po paraan. Opo. So, natutususan niyo po yung pangangailangang medical ni tatay dahil doon po sa discarding ginagawa niyo na paghingi ng tulong through FB. Yes po. Ayun. So, ngayon pala, techie ka na sa FB, sa cellphone. Suki na po ako. Suki ka na. Dito ay mapapatunayan natin, partner, na may mga taong handang tumulong. Itong busilak na puso sa mga kagaya ni nanay. Opo. Tapos ngayon, ma'am, ang inaalala po ninyo, isa pa sa inaalala po ninyo, itong hospital bill po. Nasa magkano po ito lahat? 156 po. Last March po yun. Last March. So, ibig sabihin, eto pong idinulog nyo sa amin ay yung balance bill na naiwan po ninyo sa ospital nung na-confine po si Mister. Gawa nung aksidente. Opo. Ayun. So, dalawa yung iniisip nyo. Paano gumaling yung sugat, pagkain, tapos yung naiwan yung bayarin sa ospital. Sige, Nay, manawagan po kayo sa mga mabubuting loob po dyan na nakikinig. Napapanawagan ko po yung mga mabubuting puso na tumulong sa akin from the start nung na-aksidente si husband. Thank you very much po sa inyong lahat. Sa mga tulong nyo, kaya po hanggang ngayon, tumatayo pa rin ako para suportahan ko yung asawa ko na hanggang ngayon, hindi pa rin po siya nakaka-recover. Yan lang po. Salamat po. God bless you po sa inyong lahat. Yun. Alam mo si nanay, may mga English si nanay. Thank you very much. Husband. Ayos si Nay, Opo. Nay, ano po yung natapos po ninyo na? College level po. Ayan! College level. Ano po yung, anong kurso po itong? Computer secretary lang po. Yun. Huwag niyong ilalang po, Nay. Napakahirap po ng trabaho yan. So, dahil po sa pamilya, sa pag-aasawa, minabuti nyo na lang po maging isang housewife. Yes. Yan, pinakamahirap din na trabaho.
binabuti nyo maging housewife at alagaan si husband. Yes po. Yan. Kung meron kang mensahe kay asawa mo, ma'am, ano po Ano yun? tawag nyo? Tawagan Be. nyo? Be. Be po. Be. Be. Para sa para sa iyo, Kausapin Be. mo, kausapin mo, Para Be. sa ating husband. Para Ganon. sa iyo, Be, andito lang ako para sa imo, kaya lumaban ka kasi lumalaban din kami ng mga anak mo. Yun. Kailan Be, ka last... mahal na mahal Yun! kita. Mahal na mahal kita. Kailan ka last na nag-I love you sa kanya? Lagi po yan, araw-araw po. Very good. Very good. Kahit mainitin yung ulo Yes ni po. Ben, ni husband. Maraming mainit ang ulo niya sa akin. Kumbaga tinitis. Laban lang. Tiis lang po kasi hindi ko naman siya kayang patulan kasi sa sitwasyon po niya. Pero kung kaya pala, papatulan mo na. Kinikiss ko na lang po siya sa Yun! Talaga si Nay. Kiss na lang Natutunaw ang pangarang warlita. Tama! Yung war, War. sabi, di ba, matapang war. Pero si Nanay, pag kinalaban mo, ikikiss ka. Yun. Tama, Dok? Tama. Eto, Mahirap para kalabanin mabigyan. si Nanay. Opo. Ang hinaing ni Nanay ay yung naiwan na hospital bill para dyan. Kausapin natin yung coordinator ng Ako Bicol Party List. Nasa kabilang linya na ng telepono si Miss LB Sedeño. Miss LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon. Good afternoon kay Nanay. Opo, parang na-inspired ka, no? Nasaya ka kasi, ano yan, nasayahan ka dahil alam ko ikaw din ay mabuti kang asawa. Talagang mahal na mahal mo si Mister. Miss LB. Siguro naman, hindi naman tayong kakaanak na marami kung di natin mahal yung asawa natin. Yan! Ilan nga yung anak ninyo? Ilan nga yung anak nyo, Miss LB? 8 po, 8. 8. Diba? Kayo na ay 5. Ito si Miss LB ay 8. So ngayon po, Miss LB, ano po yung libreng serbisyong may bibigay ng Ako Bicol Party List na pwede pong matanggap ni Nanay para naman maibsan yung kanyang problema at alalahanin po? Nanay, katulad nga po ng sinasabi ni Kong Salvi and ni Kong Pido Gardin, wala po kayong po problemahin sa inyong mga hospital bill. Pagdating po dito sa DRHMC, gagawin natin ang lahat na ma-zero balance kayo. Ayun! Wala po kayong babayaran. So, ibig sabihin, Miss LB, yung naiwang hospital bill dyan ni Nanay ay para sa kanyang asawa ay magiging zero na yon. Yes po, nasagutin po natin yung kanilang hospital bill. Katulong po natin ang Governor and Congressman ng Masbate. Since para Masbate po sila Nanay, nasa guidelines po na yung Congressman nila meron din fund. And then yung Ako Bicol po, magtutulungan po kami na masiro ang kanilang bill. And then po yung tirahan nila, meron din po ditong libre yung tirahan. Yung mga taga Masbate, wala po silang problema. Yun pong paghatid sa kanila, sa Pilar, papuntang Masbate, sasagutin pa rin po yun ang Ako Bicol. Wala po sila naaalalahanin. Yun, Nay, problema niyo din po ba yung pauwi papuntang Masbate? Yes po, sa barko po. Oo, sasagutin na daw po ng Ako Bicol. Thank you po, Ma'am LB. Ayun, yung hospital bill po ninyo, wala na po kayong aalalahanin. Thank you more than po, Ma'am LB. Salamat po sa blessing mo po. Thank you more than sa blessing. Sa blessing. Yan. God bless you po. Oh, God bless you pa. Ma'am LB, napakinggan niyo po. Maraming salamat daw po. Yes po. Yun. Pasalamat po tayo kay Kong Saldi kasi siya po ang gumagawa ng paraan para lahat po ng pasyente ating matulungan. Tayo po ay tagapagsulat lamang. Opo, Ma'am LB, kung meron kang mensahe dito kay Nanay, ano po yun, Ma'am? Nanay, lakasan niyo lang po ang loob mo. Tigil lang ng moral support yung pasyente para po naman maigsan ba niyang nararamdaman. Ganun po talaga ang mga pasyente. Minsan, irritable pero kailangan po nating unawain. Ayun. Yes po, Ma'am. Opo. Yes po, Ma'am. Maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka, Miss LB. Thank you so much. God bless. Yun, at sagot na din ng Ako Bicol Party List yung ambulansya na magdadala po kay Mister sa inyo po, pauwi po, pabalik ng Masbate. Sa bahay po. Sa bahay? Ayaw nyo po? Saan nyo gusto po? Sa bahay po. Para Papunta pong Malacanang. Gusto nyo po na Oh, Lord, thank you. At ito pa, Tingnan mo, partner. partner. Diyos ko, Lord. Thank you. Diyos ko, Lord, daw. Gusto nyo din pong papustiso? Hindi na, okay na yan na smile. Baka masundan pa, partner, pag nakitang complete. Opo, ayan. So, ito. Patingin nga na ng smile nyo po. Yan! At ito, partner, maliban yun sa ambulansya, ito, may kaunting tulong po mula sa aming program. Ito ang cash assistance. Tanggapin nyo po. Mula po yan sa aming program. Thank you po sa Tabang Ora mismo, Ako Bicol.
Yan. Thank you po. Pambili yan ay ng panglinis ni tatay kasi namumroblema po kayo nung panghugas, panglinis, panglinis pa partner at yung pangtapal na Opo. So, thank you so much po sa iyo, ma'am and sir. Mabuhay ka. Mabuhay tayong lahat. Yon! At iyan ang mga problemang ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga... At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action po sa mga nangangailangan. Action po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo malapit.